dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo kay Mardela. Bagatugang, good morning! Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight, Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa tap until you do. Monday is today. Your door, call out. Lunes po nganyan, petsa 14 sa bulan Kanulyo 2024. Ay, 25. Naman po sa mga kababayan po niya to na nagbe-birthday sa nganyan, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. As in, siyempre sa mga naka-tune in sa satuya po na programa, ngunyan po na aldaw, hain man kamo sa mundo. Sana po okay kamo. Dahil pinagmamatinan mo na kakulugan sa hawak, kapalpakan sa yuta, kasing kagutuman sa tulak. Sa mga kababayan natin na medyo nahihirapan, fight sana mga amigoy, mga migay. Kahit pa paano magkakatipon ni kasi ng pangangaibo sa roal daw. Huwag lang tayong bibitaw. Sabi pa kanila, pray until something happen. Push mo yan, te. Push mo yan, bro. Hello kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia. Sa mga amigo niya to, si Don Miguel Chiel de Vera. Good morning. Makantabay po sa DCGB News Online. Masin sa kabus pong tagapagsubaybay niya to. Good morning. Oy, magpakararga na kamo tananganaan so diesel. Nanganaan so diesel. Mga tugang, luminampas ki 10 centimos duman sa projection ko kasawagong aga. 1.40 ang patong sa diesel starting tomorrow, 6 o'clock in the morning. Sir Noel Manalo. 1.40 tabi kada litro. Gasolina, dahil naghiro siya duman sa projection 70 centavos per liter, and yung kerosene 80 centavos per liter. Effective po yan July 15, 2025, 6 o'clock in the morning. So, pinag-ino to na po yung tangani na makapreparar ka mo, magpakararga na ka mo ngunyan. Tangani na makatipintip, maka-ekonomiya, sabi nga na mga amigo to, maka-ekonomiya lamang, talagang, ano yan, dahil maiwasan po yan, dahil dikta yan, mga tugang, kan outside pressure, ha? Mga factors na nakakapag-pagabat, sa paasanon data, naglalaom kita mga tugang nin 100% kan mga pagkukonsumo ta sa petrolyo hali po sa abroad. Di ba? Kaya inda kung no arin lang makabuti di sa tuya sa Albay. So hydrogen car kan Francisco Motors. Mga tugang duwatan istorya, hali po dyan sa luwas. Karen Ala nasa linya na. Karen, good morning, please come in. Yes, thank you, Tabi Sir Tio. Saro-saro pinagdimilidig sa Si Papa Marine. Ay. Manong mali ang signal ni Karen? Tanggaro pigpapalid baga. Hello, Karen. Hello, Direk Ma. Yes, live ako titingon yan sa Sanggunian Panlalawigan Session Hall. Kung saan saro pinagmimilidit sa mga oras na inikan Sanggunian Panlalawigan ng Albay, ang gabos sa mga department heads kan gobyerno provincial kan Albay, tanganing maisiyan kan legislasyon,
ang mga programa proyekto kan kada opisina sa paagi kan mga department heads kan Kapitolyo. Yaw na digitabi Direcmar, si Vice Governor Diday ko na iyong namamayo ma-preside kay ni Pigapod na executive session kay ban mga kinatawan kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay, si Board Member Melissa Badesa, Board Member Sheena Onrubia, Board Member Carol Tiga, si Board Member Harold Imperial, Board Member Glenn Castulya, asin ang tulong ex-officio board members. Sa executive session tabi na ni Direcmar, tiga-introducer muna kan kada board member sa kabus na mga department head ang sa indang mga komitibang pigkakalaputan. Tanganing ma-familiarize kan kada department head ang tamang protocol budang sistema kung sisay ngayaan formal na makakampangan ninda sa mga committee hearing asin meeting pati tabi Direcmar mga proyekto, programa asin ano man na for implementation ng mga programa kan mga provincial officers kunya na taon, ibubukas tigdi susub kay Vice Governor Diday ko. Mantang sa nakumpiran niya to sa Sanggunian, papahapiawan digdi kung makakaya pang suportaran kan sa indang pondo ang mga programa kan sa indang opisina bilang preparasyon man para sa budget deliberation ngunya na taon kung kaya talagang pinag-inganyal digdi Direcmar ang presensya kan mga baguhan na board member tanganing awal tinda kung paano harampangon ang mga siring kadakula na meeting asin mamigbitan ang mga proyekto kan mga opisina di provincial lalo't nagkatarawan na kabustin magkakanigong committee chairmanship. So kunya tabi Direcmar, masyadong busy ngunya na daw ang Sangguniang Panlalawigan ng Albay sa pag-meet and greet kan gabos na mga department heads kan Kapitolyo sa bata tawd pati na hapon, iyo man ang regular session kan mga ini alas 2 iyan ng pagkahapon, digtigirara iyan sa bagong session hall kan Sangguniang Panlalawigan ng Albay. Iyan tabi Direcmar, ang dagdag na report sa luwas, Karen Ala, DCTV News. Thank you very much, Karen. Mga dugang, yan po ang mga nakangkada po ka mga istorya nato dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Very busy sila. Ayan, may appearance yung mga department heads. Bueno, mga dugang, kanakagi pong Friday, nato karta ito po na may kinaraman sa free wifi for all. And then may mga nag-react pong mga barangay. Diba adla mga maambunan man kami kaan. Ngunyan po, lilinawon ta kay Engineer Odin Rafael Ariola, ang Engineer 3 na iyo po ang focal person kang free wifi for all. Hali po dyan sa Department of Communications Technology o DICT, Department of Information and Communications Technology, Bicol. Nasa linya po, mga tugang, kaibanan si Angel Mustasa. Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Correct ka dyan, Sir Mar. Nakipag-schedule kita digdi sa Department of DICT Bicol. Tanganing masabutan ta kung paano managad ang proseso kaining sa pag-taonin na free wifi. And then ngunyan, Sir Mar, ang mga kauron ta po ang Engineer 3. And then siya man po ang free wifi for all project focal person, si Engineer Odin Rafael Ariola. Tama po, Engineer. Engineer, nasa kabilang linya po si Sir Mar sa DCGP. Hello, Engineer. Good morning. Good morning po, sir. Apo. Sir Sir, Mar. maraming salamat sa pag-unlock po ng mga kadaupang palad namin kayo sa Empapawid today para malinawan natin itong may kinalaman sa free wifi for all. Nasa totoo lang, maraming natuwa. Now, Apo, ano ang sakop nito, Engineer Odin? So, ang sakop po ng project namin ay yung mga public places po. Kasi ano siya, yung project kasi, yung program na to, under siya ng Republic Act number 10929. Which is ang aim talaga is maka-establish ng free internet access sa public places all over the Philippines. Ngayon sa ibang region, meron din po yung mga ini-implement na program. Sa Region 1 and 2. Yes, sir. Dito sa Region 5 po, kami po na DICT 5 ang in charge pag-implement naman ng programang ito dito sa ating rehiyon na Bicol. Opo, pag sinabi natin na public places, saan po yan, Engineer? Mga yung mga LGUs, mga munisipyo, mga city halls, mga public parks and plazas, mga public market. Pati na rin po yung kahit sa small scale, yung mga ating mga barangay, mga public elementary schools, high schools, LGU health facilities such as barangay health centers, ang mga RHUs, and also yung mga public hospitals natin. Pati na rin po yung mga DRM offices ng kanya-kanyang munisipyo. Kasabay na rin po yung mga community colleges, state colleges.
and also mga gymnasiums, basta anything po na public place. Yun, marami pala. Nung Friday kasi, mayroong nagpaabot sa atin ng information na baka raw malagyan yung barangay nila dyan sa Bariw. Sa patungo yan sa Isla Cagraray. Mayroon ba tayong programa para sa mga barangay? Dahil doon ang sabi ni Kapitan, nahihirapan yung mga estudyante sa pagre-recess, umakyat pa ng bundok para lang magkaroon ng signal. Opo. Bali yun po, meron po may programa po ang DICT para dyan, and sakop po siya ng free wifi na program ngayon. Ngayon po yata yung implementation. Bali, waiting na lang po na maalata ng fund galing sa Department of Budget and Management. Opo. Ang goal po rito is maka-establish ng free wifi site sa lahat po ng barangay sa Albay. Ayun. Ano ba yan? May kailangang gawin na resolusyon or anong mga katibayan ang ating mga barangay? Wala naman po kasi ang layunin po talaga ng programa namin is talaga makapag-connecta. Kumbaga makapagbigay ng internet access anywhere within the Bicol region. Lalo na po dito sa Albay. Kasi ang focus po ng project na to ngayon ay yung sa Albay is to maka-establish na at least halos lahat ng barangays dito sa Bicol, sa Albay ay malagyan ng free wifi. Ay, very good. And So, ano po yun, it doesn't matter po kung saan, kung nasa urban place o nasa rural. Pero mahalaga po talaga na malagyan natin ng free wifi ay yung mga nasa liblib po talaga. ayun. And sa pagkakita ko po, itong Bariw po talaga yung nasa liblib kasi nasa may part siya ng tapat ng Cagraray and doon Opo. po sa may Sula Bridge. One time nakadaan po kami dyan kasi nung nag-implement kami ng project namin sa Rapu-Rapu, dyan po kami dumaan via Tabaco papuntang island of Rapu-Rapu. And kitang-kita doon yung Bariw, yung Bariw na barangay kasi overlooking yung barangay hall na doon sa may sa may dinadaan ng bangka. Ayun. And yun, tapos pagtingin ko sa cellphone ko, talagang walang signal. Tapos doon ko na-realize na meron pa pala talaga mga communities na ganito kaliliit. Ayun. Which emphasizes nga po yung relevance and also the importance of this project na talagang lahat ng komunidad ay bigyan natin ng internet access kasi alam na natin na sobrang halaga ng internet ngayon. Opo. Ayon nga sa ating presidenting si BBM, internet is not a privilege anymore. It is already a necessity. Even na yung mga lahat ng information, lahat ng knowledge na pwede natin makuha, lahat na siya available sa internet. Yun. So, And it's also, through this connectivity, kumbaga, mas ma-empower natin yung lives ng kada isa sa ating Bicolano para matulungan tayo with regards sa ating mga assignment o sa mga research, and also to stay updated sa mga recent happenings dito sa ating bansa, and also mga recent releases ng technology and such po. Ayun. So, parte na siya ng way of life. Yes po, Internet yes natin, po. no? Kung Okay, magaling now- ba, paglalabas nga tayo, una natin hinahanap, may wifi po ba dito? May internet po ba dito? Oo, ano. Kapag lalabas, Gusto- magpapakasyon, yun agad oo. yung una hinahanap. Gusto natin laging connected tayo, di ba? Okay. Yes, Now, yes. sir, ano yan? As of now, anong status nito na free wifi for all? Ang lahat ba ng municipality sa buong Albay ay connected na? Sa ngayon po, hindi pa po, pero yun po yung goal ng project namin ngayon is na establish na 100% ng lahat ng munisipyo dito sa, lalong-lalo na sa province of Albay, Opo. ay maging connected. Ayun. Pero yung scope ng project namin ngayon is 100% po ng LGU sa buong Bicol region. Ayun. Including yan ng barangay? Ay, yung barangay po, kasi Susunod. 100% pa lang po ng mga municipal hall, city hall. Ayun. So kumbaga din pa lang po kami nakapaglagay. With regards po sa mga barangay, kasi given na sa Bicol region, nasa almost 3,500 barangays po yata meron. And also sa Albay lang, merong 700 plus na barangays. Opo. So yun, bali, ngayon pa lang po kasi nag-start talaga na talagang mas napapalaganap yung project namin. Ayun. Pero nasa And very pipeline. dependent din po kasi siya sa funding. Opo. Nasa pipeline ng tanggapan nyo itong paglagay din ng mga wifi for all sa barangay. Yes po sir, yes po sir. Ayun. Kasi alam natin na talagang importante na pati ang mga, kumbaga hindi lang mga munisipyo, hindi lang mga city hall, hindi lang yung capital lang connected. Kailangan pati na rin sa sa mga libliban na mga Yes. communities, such as yung mga nasa barangays. Yan. Including yan mga public schools. Yes po sir, yes. Ayun, Yes. very good. Okay, so
wala naman palang gagawin na kung ano man ang resolution. Basta hintayin na lang muna natin. Pero ito ba, sir, kaya ng backbone sa dami ng kukonektahin natin? Bali, yun po, kakayan, sana po kayo. Ay, ngayon po kasi ang ginagawa namin, nagpo-procure po kami ng mga third-party service or Okay. third-party internet service providers. Oho. Pero in the long run, let's say mga 5 years or mga 3 years or 3 to 5 years from now, Mhm. may sarili na pong backbone itong mga free Wi-Fi service natin na DICT nagme-maintain, and also sa DICT galing yung gateway and also yung bandwidth. Yan ba Kumbaga, yung hindi ano? naaasa sa mga telcos. Yan ba yan, engineer, yung phase 1, 2, and 3 na Yes po, pinasinayaan ng yung Pangulo? fiber backbone, Ano? which is yung recently nilaunch sa Palo Leyte. Yung very good, ano? Hintay-hintay natin. Pero habang di pa dumarating, mayroon man palang kayong partner na mga service providers na pwedeng makapag-activate ng internet connection Yes po, sir. kapag ready na. Depende yan sa budget. Yes po, depende po sa budget. Kaya po depende sa budget. Pero once na sarili natin yung fiber backbone natin, talagang ma-ensure natin yung sustainability ng project. Ayan, sabi ng mga taga-Barrio, yay! Sana ma-prioritize kami. Sana daw ma-prioritize sila. Hintay-hintay lang po, sir. Hintay lang po. Ayan. Aba, engineer, ano pa ho ang mga nakalinyang project ninyo ngayon dito sa Bicol in regard to interconnectivity? With regards to interconnectivity, bali ngayon, sir, yun po muna talagang pinupush namin. Mhm. Kumbaga, ma-establish muna yung mga free Wi-Fi sa halos lahat ng barangays, and also maybe in the future, lahat na po ng barangays. Mhm. Kumbaga, in-establish namin yung sites ngayon gamit yung third-party service providers Opo. para magkaroon na pang equipment dun sa vicinity. Yes. Now, once na may equipment na po dun sa vicinity, kapag nalatag na namin yung fiber backbone, kumbaga po, i-connect na lang namin siya through last mile, yung sa last mile connectivity. Ayun. I-connect na lang po siya dun sa backbone natin na na-establish. Mas madali na ang sistema, ano? Opo. Yes po, sir. Yes. Okay, engineer, yun lamang po. Salamat po sa pagbibigay ng liwanag po dyan, and hopefully this will not be the last na makakausap ka namin sa programa. And then open din naman itong aming himpilan if any case na mayroon kayong mga importanteng announcement for the public, just ring us para mailagay namin kayo sa air, sir. Yes po, sir. Man. Thank you very much po sa sa opportunity na ito na makapag-spread ng awareness sa projects namin. Yes, And pa. also, i-plug ko na rin po, kasi yung DICT po kasi, hindi lang naman siya free Wi-Fi lang yung project. Mhm. Parang siya lang talaga yung medyo maputok ngayon. Pero marami pa po yung ibang project na I hope ay mas spread din ng awareness kasi very important din yung ibang projects namin Mhm. kung paano i-utilize itong connectivity na ito-provide namin. Kasi hindi naman pwedeng internet lang. Kumbaga, with regards sa mga users, paano po namin gagamit ito ng maayos? Mhm. So, andun yung iba namin programa, which is yung mga digital literacy trainings na pinapuntak namin. Mhm. And also, yung kung paano makapag-start ng online businesses. Yun. Oho. And also yung sa cybersecurity. And also sa pag-push po namin ng digital governance, which is kumbaga paperless transactions po sa lahat para maiwasan yung mga mahabang pila. Mhm. So, doon po papasok yung aming eGov app. Yes. So, Oho. yung eGov app, yung recently po rin po na pumutok kasi yung sa driver's license, pwede ng online yung renewal gamit po yung eGov app. Yes, And also yung yung rin po, yung ELGU system namin, Mhm. which is para mas mapadali yung business process and also other permission licensing na ginagawa natin sa mga barangays and municipalities natin. Ayun. So, you are also conducting trainings pala. Yes po, yes po. Ayun. Pag ganyan na may mga kinakailangan mag-request sa inyo, Ano po, hindi lang po siya request, kumbaga, talagang pinupush talaga namin yung advocacy po ng Mhm. digital governance. So, Ayun. bali, for updates with regard sa mga trainings na gaganapin sa aming tanggapan, Mhm. meron pa kaming Facebook page, Okay. yung DICT Bicol Region. Mhm. So, doon po yung mga updates kung may paparating kayo mga trainings with regard sa cybersecurity, digital literacy training, sa AI. Mhm. So, to stay updated, pa-follow na lang po sa amin. Sa Yes Facebook po. page namin. Apa. Engineer, marami pong salamat. Mabuhay po kayo and God bless po. Thank you very much po, sir. Thank you po. Thank you po. Okay, Angel? So yan po, Sir Mar, si Engineer Odin Ariola,
kan DICT Bicol. Di magpa-prioritize ka naman. Angel. Nawala si Baby Angel na putol. Tawag ulit, ha? Tawag ulit. Para dyan sa, ano yan, good Hello, morning. Ay, sabi ko, di magpa-prioritize ka naman. Abubarkadahon ko na inis engineer. Okay, maraming salamat, Angel, at saka kay Engineer Odin Rafael Ariola. Apo, yan po Sir Mar, ang mga dugang tapang informasyon halig sa luwas is almost sa DCGB. Thank you very much, mga dugang kay Baby Angel, at saka kay Engineer Odin Rafael Arevalo, Engineer 3 kang DICT, focal person para po sa free Wi-Fi for all project. Ayan po tabi, ano. And sabi ni Kapiel, salamaton ngaya tabi sa tabang. And God bless po. Ayan, okay. Sige po tabi. Ano? At least nalinawan. Naka-pipeline pala eh. Hintay-hintay lang natin. Hintay-hintay lang natin ang ano. Kasi depende rin sa pondo nila na ibababa from the national office. Okay? Alright. Mga dugang, standby lang kamo. Babalik po kami sa iba po natin mga istorya. Makalis lamang po kanay. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras mga dugang, alas 10. Okay, alas 11 ning pag-aga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marenagaw yung oras-oras na bareta, naghali na bilang defense lawyer, kanegosyanteng si Atong Ang, si Attorney Lorna Kapunan. Makonsentrar na si Kapunan sa impeachment trial mantang ang bagong abogado ni Ang, Ioan Rondain and Medjola Law Firm. Kaibanan si Kapunan sa mga private prosecutor na magkikipagtabangan sa prosecution team kan House of Representatives sa impeachment trial sa Senado ni Vice President Sara Duterte. Si Kapunan na nagserbing abogado ni Ang may kinaraman sa kaso kang mga nawawarang parabulang. Pigkonsiderar na mastermind sa nawarang parabulang si Ang base man sa pigbulgar kan dati niyang tauhan na si Julie Patidongan o alias Totoy.
Alas 11 Bareta, alis sa Newsbase. I-like ang samayang DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila. Salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Mga tugang second partner aribanan niya ito sa programa. Aramon niya ito kunyang pong Monday. Good morning sa mga misay. Rikas-rikasan taod na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Good morning man kay Sir Chad Balyon, also watching. Uy, sayang ining apot ni Don Miguel. Ni Don Miguel Chiel de Vera. Di nakahabol ano. May mga tao ngayang nagkikontrata sa lot owners na bibilhin at pagtatayuan ng tower. Did ba yung offers nila na bilhin yung lote? Baka sa mga private ito, yung mga telcos, ano? May mga nalaman tayong ganito, pero di natuloy. Di ba? Dahil isa na tayo paputagay kung ang DICT, kung magbubugtak sila ng mga towers, baka yan ang mangyayari. Di, iling aaramon ta na lang. Or baka kasi kung, siyempre, gobyerno yan baka kung isubject yan doon sa tinatawag natin na ano yan, kapag kailangan ng gobyerno, pwedeng kunin, babayaran ka lang ng presyo ng gobyerno. Di ba? Ilinawin na lang natin yan sa masunod po, tabi, pag-encounter natin, digdi po kay Sir Engineer Odin Rafael, ano yan, ano sa pigilan ni Rafael Ariola. Iyo po tabi. Noted po tabi yan, mga kababayan natin. Alright. Dugaan ng istorya. Alin po dyan sa luwas. Mga tugang nasa linya na partner Al Armario. Partner, good morning. Please come in. Yes, mainit-init na ang morning partner. Sarong dakula man na challenge kay City Councilor Charlton Lahara
asin City Councilor Ato Valladolid ang mga programang pang-environment asin pang-fisheries digdi sa kadagatan partikular sa pagde-develop asin pagproteher kan dagat digdi sa Legazpi City. Si Lahara, iyo ang piling chairman kan Committee on Environment sa Sanggunian Palunsod. Mientras na si City Councilor Ato Valladolid, iyo man ini ang pili sa Committee on Fisheries. Ang parte kan mga programa sa environment, iyo ang paglilinig sa coastal area digdi sa Legazpi na haros year-round man problema na ini kan Legazpi City sa mga coastales na barangay, lalong-lalo na digdi sa may area kan Dapdap Puro Victory Village, pati na sa iba pang mga barangay man dahil sa kakulangan ng disiplina kan iba sa pagtatapok ng basura. At least may mga grupo man na kuminsan nagkukondusyon ng mga clean up drive na sabi kanina sana masustainer ini sa mga programa man naghibuhon kada bagong chairman kada Committee on Environment. And sa ro pakayan partner, iyo ang pagkatanom ng mga bakawan. Nasa kunyan, nakula naman ini pakinabang sa mga inagkaernot ng itineranom, lalo digi sa may area kan Puro, asin parte kan Kuliki Bay, talagang nagturubo ng narlangkaw na sa mga bakawan, asin iyo yan ang sa ro sa na-apresyar na programa sa environment asin sa mga parasira na dapat daw ining makusugon man. Sabi ka diba, kaya nakulao na challenge man ini na chairman kan Committee on Environment at the same time sa fisheries dahil mga concern sa kadagatan sa indang saro sa mga dapat na tutukan. Yan, sana maproteran niyang mga plantasyon ng kaning bakawan na di. Totoo partner, nakulao na bagay iyan sa apisar protection iyan sa pagrasay baga kandaga. Correct. Ini pa iyan nagiging istaran kan mga sira. Protection man sa storm surge. Protection yan sa storm surge. Correct. Pipasakan niyang ukol. Totoo, nakulao na bagay iyan and magayon nun tapigis taran magagi sira. Yes. Sa mga saradit pa yao nag-i-restar iyan, lalong-lalo na sa mga hanit baga tapos kasag, mga bungkang niya bigapon, yao niya nagsusururok sa irarong kayan na partner. Yes. Kaya nakulao na bagay iyan na sana daw sarawin ni sa matutukan, giraray, kan bagong chairman kan Committee on Environment, at the same time sa fisheries man, sina City Councilor Lahara, at City Councilor Valladolid, digdi sa Legazpi City. Yan tabi, partner, ang informasyon, digdigiraray sa lumas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Ayan po tabi, sana maisaayos yan. Saka mapakusog yan po na pagtatanom ng mangrove. Yung bakawan dyan po sa tuya pong mga kadagatan. Sarang ehemplo kayan, mga tugang ehemplo, itong di naman minina Chief Ramir, no? Yung Prieto Diaz, na naging global model, mga tugang kang coastal restoration. Kumbaga, naibalik yung pong forest, and nahiling po yung kinaban. Kaya nga may mga awards na nakuha ang mga tugang Prieto Diaz. Kasi dati, talagang tinira-tira sa bakawan dumanda. Pig-uring, Buda, dideliver sa mga bakery ta. Pwerte ang init baga kang bakawan. Kulang pa ang aso. Di ba? Mainiton siya. So, ang nangyari, mga tugang, nagkaigwanin mga kolaborasyones and naging pilot site iyan po na Prieto Diaz kang National Coastal Rehabilitation Program. So yun, naging matrayumpo sa mga tao, mga tugang na dating naggigiuring kan mga kan mga bakawan, ginibong nagkaigo ng organisasyon
nabilog itong Seamancor, Eco Developers Incorporated, grassroots organization po yan kan fishermen and farmers, na naging dalan para ma-restore ito pong 1,000 hectares kan mangrove. Kasabay so seagrass, yan pala magkaiba ng pala na duwa. Tapos may mga coral reefs. So, inapunan nila yan na Eco Park mo yan, nasabi nga ni, largest mangrove ecosystem sa Bicol region na minaprotehir sa coastline sa bagyo. As in sa pag-ataman po kan mga marine life. So, yan po tabi sa mga kababayan natin na sabi nga ni padagos po sa pagsisikap. And sana di man sa ligas yan, may balik man lang. Dahil maapiktaran kan mga existidong mga pinagpapagibong mga construction, tangani po na mapreserbar ta. Dapat may balance while we construct roads and bridges, data pag pagdanyaran mga tugang ang conservation kasatuya po ng mga natural resources, harog ang mga mangrove sa gilid po kang kadagatan. Kaya sana ipagpadagos po ito kang Papsi, itong sa inda po na pagkikipagurong baga dyan sa Dole na nangyari na ka mga panahon na naglaong sila duman sa tupad program ang ginibong magtanom ng bakawan. Very good. Alright, dugang na po ni Stone, alin po niya sa luwas. Nasa linya mga tugang si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. Joshua, kumusta ang tren? Good morning, please come in. Ginuyod na. Ginuyod? Ginuyod na kasabago. Igwa pala na pangguyod yan, Igwa. Sumaki na sana. Ay, mapersa ako na pangguyod sabi, Sir Mar. Ano na nangyari kay ito kunyan? Naubusan gasolina o naubusan krudo? Bigapot so kung ang rason, pero yung sabi, dahil daki authorized na magtaram. Iyo, sayang Bata maugman ako tanya ko, oraranin na ta from Calamba, Laguna. O nakabot sa Calamba, Laguna sa tren. Sana nga So, madali-dali na. Oo. Tapos naraot. Pangyari. pwedeng apektado mga tayapot ko. Ano niya ko sa pagbiyahe kan so man sa Naga-Tuligaspe. Yun na nga yain ang biyahe masarap bagay. Saro sana. Taday man kaya bigla nga umambaga, dahil man talagang na logi man. Di saro sana, sarong aga, babiyahe pasiring duman. Tapos mabalik pagkabanggi. Roger, kaya kasabago, binalikan ko Sir Mar, nang alas 9 midya, nagbalik ako duman sa Bungalon. Tiguyod na, Sir Mar. Sa'yo na darong sa Naga. Tagaroon, duman ang irahayan. Duman na darong, tapos direksyon kang pagkuyod, Panaga. Duman ang irahayan talaga maninda. Duman ang irahayan. Ibig sabihin, anong oras ito magkantos duman na ang dalagan, luhay-luhay? Ay di, bago magtapos ang aldaw na ini, pwede yan na ito doon. At baka kung ma-spare na ma-spare sindang makina, iko-connectar man ito doon sa bago, hindi pwede naman bumahe. Kang inot magaduwa yan ko di naraot na lubog sa baha. Dahil pagkaroon na irahay kaya saan na nagdadalagan dyan pangyari. Naraot pa, di tapos na. Kasabago, libre picture. So, mga residente, tayo na kayo po nagbayad si 165 pesos. Libre magloob duhan. Libre litrato. Okay. Ayan, okay. Sige, at least nawara na. At least dahil man na na-descuido lamang. Budahan kinamaray, Sir Marta. Nag-emergency stop siya. Dahil nataon, nayaon sa intersection. Iyo takong nasa intersection, problema. Haranin ako mga nasa 100 to 150 meters. Ay, madali na. Haranin na. Iyo ay pangyari. Okay, di bali. At yan ang problema natin dyan sa pag-abot sa PNR na usapin. Mas nga nagkakonekta na sa Manila, may paparasa-pasa pa. Sanaga. Okay, sige. Anyway, Sir Mar, good morning sa mga parantabay. So, nagdag niyan tong pareta.
wala mo na si Regional Director na presente sa nangyari tabi Sir Mar na flag raising ceremony Oho. sa Laugcan Campus Ola Police Regional Office 5 di sa Legazpi City. Aha. Dahilan ang Regional Director tabi Sir Mar posible yaon pa nag-attender sa mga turnover of command ceremonies. Oh. Si dating PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, yun na na-designar bilang acting director kan Philippine National Police Academy kaya PNPA kung saan sa kumpirmadong impormasyon na nakuha na DCGB News Study Sirmar, ngunya na aldaw Hulyo 14 ang formal na turnover of command duman sa PNPA. Kung kaya yaon duman si General Dizon. Obligado siyang magduman. Oo. Mientras tanto, ang masalida bilang Regional Director kan PNP Bicol, iyo si Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay. Ang siya Sirmar ang director kan Police Security and Protection Group o PSPG. And ang kumpirmadong impormasyon man niya to sabi Sirmar sa pitsa 16 Miyerkules mangyayari ang formal turnover of command. Hindi man sabi Sirmar sa Police Regional Office 5 sa Campus Union Ola. Ayun. So maski ang direktiba kang PNP Chief, effective today ang mga ang iyong pagkikapon ng rigodon sa PNP. 16 pala niya na mga high ranking officials ang imbelto dyan sa mga rigodon mo niyan. Nakasabay sa Bicol Region. Sa pitsa 16 ang formal na turnover. Digni Sirmar sa Bicol. Pro 5. Sa Bicol. Ayun, sa Pro 5. Kaya sa flag raising ceremony sa Subago sa Campus Union Ola, wala mo nakipresensya ng Regional Director. Kaya ang nanginot sabi kay ni Sirmar, is Brigadier General Ronald Gayo, ang Deputy Regional Director for Administration kan PNP Bicol. Kung kaya sa Miyerkules pa sabi Sirmar, maabot man as in formal na kasaputan ang posisyon bilang Regional Director kan PNP Bicol kan bago niya tong Director BD sa PRO 5 sa pangaran ni Police Brigadier General Nestor Babagay. Ayun. Ano yan? Ni Sirmar na Bicolano, Tubong, Iriga City. Yan. Graduate yan ng criminology sa St. Anthony Academy. Naman sa Iriga. Tapos Sabiyo. Police na siya, nag-eskwela din sa public safety. Sabiyo. Tapos bimedal man nita, naging kunyan nga nini. Naging peacekeeping force duman sa Kosovo. Talagang magayon ang record niya, Matibay talaga pag Bicolano. Matibay. Gano'n naging Director for Intelligence pa yan. Duman sa national hierarchy. Basta ang pinakalas na assignment niya dyan sa PSPG. Bago mabalyo digdi. Ayan at least balik giraray si Manoy Intong digdi sa Bicol. At least Sir Mata, magayon so binayaan na performance ni Brigadier General Dizon. Pero sa mga pagsaguro ron tangani, at least ang masalid naman sa iya, Bicolano man giraray sabi Sir Mar, tubong Iriga, kaya sa Miyerkules, yun ang formal man na baka lamang makaulay ta. Pakintuhan ta sa mangyayaring formal turnover tabi Sir Mar. Pero kaya so reassignment order effective July 14. July 14. Kumbaga ini seremonya formal turnover sa 16. Ano yan? Ano ang sabi ka mga marites dyan? Apera kay RD Dizon, igwa pa da ang mga provincial director na posibleng masalidahan? Ay, tunog-tunog lang ako, Sir Mar. Pero, dahil ko makumprimar, sagkod sa dahil pinag-abot na reassignment order. Ako maski ako nga, pig-iisip ko, arin daw na ako sa dinuman ni General Torre. Kan magali siya duman, paggampang niya duman sa krami, nagsabi na, igwa nga sa albay nga yan na
Igo nga sa Bicol. Sa Bicol nga. Sa Bicol ngayon na papalitan na provincial director ta. Dahil ngaya, wala ngaya kan nagrelibot ngaya pagkatapos dahil ngaya mga radyo. Aram ko, ang kanapan Sir Margarito long opisyal. Pero ang aram ko kayo, ang dinuman niya kayo, sursugon. Nagpanginot si Sir Mar sa blessing and integration kan Sorsogon City Police Station. Sorsogon, di ba? Duman. Marayon so impression niya sa Sorsogon. Pag-abot sa Manila, nagpa-press con, may nagkape na kayang opisyal na maluyang yung performance. Nasampulan. Ayan, yan ang dito pa araw kung anong bang movement tiraray. Abang-abangan ta na lang. Siyempre, may balon din iyan ng mga ayudante si Kunyan, si General Babagay. Di ba? Hindi kong kung anong mga mangyayari pa sa mga basta July 16 ang formal turnover of command from General Dizon to General Babagay para po dyan sa PRO 5. Ayan, Joshua. Nawala na si Joshua. Ayan, okay na. Basta, iyon na po yan tabi, mga tugang, sa wala kasubago sa flag raising ceremony si General Dizon may turnover naman duman sa PNPA. So, para akuon niya man so Tapos, 16, madigdi siya para i-turnover man so flag duman kay General Babagay, incoming Regional Director kan PNP sa Kabicolan. Alright. Dugaan na po ang istorya, mga tugang, nasa linya na. Kabuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nansalita. Chief James, good morning. Please come in. Go. Chief James. Wala si Chief James. Parang nasawa. Nandiyan na. Hello? Chief James. May signal Parang nasa iraram ka. Hello. Yan, Jeff James. Yes, good morning. Director Mar, naggilid mo na kita kakabayo kita ngunyan. General, halikang uma-uma. Sige. Anyways, mga dagdag niya tong bareta, Director Mar, kung kan panahon na dahil pa si General Torre, PNP Chief, ang mga naka-duty police kayo, pigbabawal baga, pag naka-duty ka, lalo na sa field, bawal ang mga cellphone, o bawal sila magparakapot ki cellphone, habang naka-duty. May nagmo-monitor kayo, na pag nadakop ka, naka-duty ka, naka-cellphone ka, pwede kang papa-explain nun. Alagad mo niyan, baliktad kan si General Torre na, ang PNP Chief, basado digdi sa mga rasong pulis, sa pagsabing, ang cellphone in dalugod mo niyan, manuwa-duwa, manulutulo na. Pero, kapot dapat sa naninda, ready sa namagsibag, pero bakong magkawat? Permi ng yun siyempre palusot mo na permi kang magakapot ka cellphone, tapigiling mo so app na silo, pagkatapos so duwang app kaya yan, sarong app para sa video, sarong app para sa pag-report, sa pro partner Discord app, pagkatapos silo app. Yan. Permisin ng armado ki cellphone. Ngunyan, pag igwanin nangyari, dahilan kay itong 5-minute PNP response, perming antimano sinda. Ngunyan, pag igwanin nag-upload sa 911, tapos kung sisay ang pinakaharane, badi-badi yan tabi Director Mar, ansaro, magre-report sa may command center na nagmo-monitor, digdi sa Albay PPO, pagkatapos ansarong pulis nagbibideo. May documentation palan. Ngunyan, dahil paki mga pitpitan na mga pangyayari, kaya okay lang. Pero sabi kay ning mga nag-duting pulis,
kung pagrespondi mi ngayon, nasa bugtak sa alanganin ang samuyang buhay, aninoton mi ngayon, subuhay mi, purabir na cellphone, para ka makapag-report. Natural. Garo yang kahit narumduman ko si Padinglito na Brisita ba? Ang kimal na Diyos ang sa iyang kaluluwa. Nagkikuning operasyon, sinadya, Major Multo. May pigmanhan. Kan tinawag siyang badil. Kan magkapurotokan, biniliwan sa badil, kinuha sa radyo, nag-report. Yan ang instinct. Di ba? Iyo man yan ang naturalista sa pulis. Tan sistema ka ni, nagatinder ba kita kan simulation exercise ka ni? 3 months na sa arog sa tuyang trabaho, may command center, ang command center, pag-imagine ko, gari sa technician. Tapos, ang trabaho baga dyan ni kan technician, pagkatapos ni Jerome, nakabutla sa nasa sa computer monitor. Yan. Ngunyan, so nagre-report kami sa field. Iyo ito ang pulis. Magre-report ka. Arog nga ka ni may re-respondihan kami in 5 minutes na dapat yaunaan mobile duman. Pagkatapos ma-report ka duman sa area. So sarong pulis nag-video. Nya paano nga kung may armas o kalaban may magre-report. Paano ang pagre-report may? Paano ang pagbibideo may? Paano mo i-respondihan kung igwanin ililigtas na biktima? Arin dyan sa tulo ang priority mo. O yun yan ang medyo magabat na assignment sa mga pulis ng unyan. Nangyaring dahil pa iyan na-highlight masyado na sitwasyon kan mga pulis. Dahil Sabagay, ang pag-video ko pwede na magamit pagpagay kan body-worn cameras. Supposed to be yun yan dapat. Diba? Ang tangani na. Ang gamit nila cellphone live. Live. Yan pagka-receive mo nga kan apod, ang bawa, nagkapaduman sa 911. Di papaabot dyan sa command center. Tapos sa apod ang kaman, di ka naka-receive. Duman na mapuon, an sa imong pag-start kan pag-video, pag nagpong ka nang mag-responde. Oo, tapos may nakanote na ang oras siya man nagdadalagan 5-minute response. Dapat within 5 minutes siya ka naman sa area. Badi-badi pala na. Badi-badi, may magbibideo, may magre-report. Paano ang pag-respond mo doon? Sabagay, depende man ganyan sa pag-dispatch ng tao. Kung halimbawa, kung may armado, garo ba kung ano man kaya ang kanduwa sa... Ayun na nga, case-to-case basis man yan. Siguro kung mga taayang baga, pag paabot mo na sa 911, aputong ka naman kung anong klase ang problema mo. Kaya i-refer ka sa mga departamento naka-attach dyan sa app ninda. Kung pinakaharan ni Kas, kung siya pinakaharan eh. Kaya nga ni, depende sa klase iyang, halimbawa nga may nagwala nga irigay. Di natural, assessment iyang kang command center kung pina ipapadara niya. Correct. Dahil man yung pwedeng duwasan na. Kung may badil na pala, kung may shooting nga digdi, nagpupurutukan nga digdi, alangan man, nagdadalagan ka, pagkatapos pag-abot duman, sige, pire-report mo sa cellphone mo, pagkatapos sa nagbibideo, dahil mo na naisip na ito, nagrarelayog ng mga bala sa aran ni Simon. I think garo pig ba para practice man inda yan, garo may mga simulation exercise man na pigiriba di. Sige, oral daw. Ang simulation exercise nila, parte na kan trabaho ninda yan. Di talagang very busy sila. Pero ang good news, karayan, tan kapalibutan niya to, pirming matrangkilo tabi, Director Mar. Okay, so ako nga ni, pag nag-aga akong mga launa nin pagkaaga dyan sa digdi sa Legazpi area, may mga pulis ako nahiling na naganglakaw-lakaw. Mga naka-uniform ba itong sumay color green? Na luminous pagkabanggi? Magayon na. Mga madaling araw daon. Magayon, yung programang 5-minute response. Kundi yung nga nito, case-to-case basis man ang gadyan kung depende sa sitwasyon. Kung simpleng iriwal man sana, na dahil man namumugtakan ba sa piligro ang buhay kang pulis, natural. Mga pigahagad na report kan command center pagkatapos sa video, siyempre, in real time. Correct. Pero kung nagkukubir ka, nagre-report ka, tapos may ililigtas ka, sa buhay mo mismo, nasa bugtak sa alanganin, di ba priority mo natural sa buhay mo? Correct. Dahil pwede ma-compromise ang buhay kan rescuer. Kasi ma-rescue.
Di bali nang mag-explain ka na sana, mag-explain ka rin ka nata na yaday ka nakareport, nayaro ka ning tama sa oras, dahil siyempre, sa sitwasyon mo, babasihan mo. Kung nata na delay response mo. I think pagtuturo ka naman yan kan mga kapulisan. Tanailing magkaroon na sa mga inconvenient siya man na experience yan. Kaya siyang practice ninda para ma-perfect. Correct. Ayos. Yan sabi Director Maran sa tuyo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Good morning kay Ate Nitz na Barcenas. Diyan po sa San Pedro sa Bakakay. At saka sa boss po ng mga tagabang-tabay natin sa Bakakay. Good morning po, tabi. Alright, ang bilis-bilis ng oras mga misis. Alas 11:30 na po ang pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488.
Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Ay, sandali. Mga ito, kabalik kita sa programa. Ayan, mga misis. 11:35 na po ang oras natin. Ha? Diba po sa mga mahilig po sa surfing. Ha? Yan, tabi. May schedule na. Ini po na, Majestic Surfing Cup 2025. Diyan po sa Baras sa Catanduanes. Ha? July 31 to August 3. Mga tugang na parang regional qualifiers po ini. Regional competition para duman sa paabuto na Bicol Surfing Circuit. And ini po mga tugang na event. Partnership kan United Philippine Surfing Association o OPSA, ang munisipyo kang Baras asin kang provincial government ng Catanduanes. Sarong sabi nga ni kayan mayor na development para po sa upcoming Bicol Surfing Circuit na nagtataoning empowerment sa mga local talents. So, ini sabi ninda mga tugang pwedeng magparehistro sa ang deadline sa July 29, 2025, 12 a.m. 500 pesos ang registration. May kasabay po yan na event cert, official cert. Register sa https://updr/rgx65Z07 Z82LA. Hindi na lang mo dyan sa Baras sa Baras website, no? At saka sa Facebook. Okay, basta ini recognize po yan kan Philippine Sports Commission asin kan Philippine Olympic Committee. Tangani po na mas maging magayon ang dalagan kayan. Yung bitaran ako magduman ko, di na ako pwede mag-ali. Ha? Hindi kaya cover mo nga itong kunyan. Sama ka niya, cover natin yung Ay sabi ko, di ko makalis, pasensya na po kayo. Ha? Tatawid pati ng dagat yun. Mawala kung makulong tayo doon, di paano na kita. Ayan, thank you na lang. Ito lang may tutulong natin. I-announce po ito para po doon sa mga kababayan natin ng mga surfers. Ha? Para maging areglado po yung sa tuya ng mga daralagan dyan. Alright. Bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, matindi man ining pig-share sa kuya ni, ni Manong Rick na Mendoza kanaka kasuod mga tugang. Takita baga, siga nga ranap taning alternatibo kung paano kitang makatipid-tipid lamang mga tugang sa gasolina, sa kuryente, asin iba pa. Kada ako nagruluwasan mo niya ng mga kunyan. Mga,
mga imbensyon, mga discoveries, di ba? Mga pag-aadal, ni may bago na naman. Mga tugang, alloy, termites. Mayroon pala itong termites na byproduct. Ang byproduct pa lang. Ang byproduct daw ng termite, so mga kinaon-kaon niya baga ng mga, mga kahoy buda, mga plant material, kapag na-ferment, mga tugang, ang byproduct, hydrogen gas. Sabi kang pag-aadal kang National Renewable Energy Laboratory, in the early 2000s, na-discover na ang termite guts could yield up to 2 liters of hydrogen from just a single sheet of paper. Yung gununon mo. Kung napigadala na kung paano mamimik, dahil mga magamit ki sarong batalyon ng aloy para lang gibon ni kundi may piga gigibusinda na pwedeng mag-replicate kansa ng microbial pathways para dyan po sa biohydrogen generation. So yan po tabi, mga promise yan ng field of green energy, especially para po sa sustainable hydrogen fuel na pig-explore ng unyang for transportation, power storage, and industrial application. Actually, ang Francisco Motors, dahil ko nag-post ang Francisco Motors, may hydrogen car na sinda na pig-introducer. Ayos man na kamusta na daw? Ganda na pala ito si Dr. Dingiladi. Di ba? Yung nag-introducer kaya na ang car mo pwedeng padalagan ng tubig. Nangyayari. Alright. Di ba po sa mga kababayan padagos man ini ng mga pinagigibo mga esparsos kang mga lokal na gobyerno. One of which, mga tugang, ako na ugman na ini pong liderato ni Tainando Gonzales sa Ligao, talagang tinungkusana ang pag-shift ninda sa traditional to renewable energy using the power of the sun. 55 barangay halls ininstala ng mga tugang ning mga solar system ninda. Nakulang pasalamat kan mga barangay na nakatipid sinda. Di ba? Kaso Sabado, naging bisita ni Father Momoy si Tainando Gonzales together with Sir Larry Pasco ng Philippine Movement for Climate Justice, and natukar mga tugang ni Tainando na baka ngaya pwede ngaya Sir Larry na mag-gibo ka mo ng prototype pilot barangay ngaya na ang mga street lights bakong suarago niya na nakakabit na madali unang maraot, kundi magkaigo ning sarong connection, halimbawa hali sa barangay hall na nakakonektar mga tugang so street lights hali duman sa barangay hall, pasiring duman sa mga poste-poste. I think naggibo na nahinahili akong naggibo kan dyan sa barangay Pandayan sa Santo Domingo. Si Kapitan Joy Bansuela Kampandayan nagpakabit ng solar system sinda sa barangay, tapos nagkuha siya ng linya duman na ikinabit man mga tugang sa mga poste-poste duman sa barangay sa may boulevard, tangani na kapag nag-brownout may liwanag mang ginaral, tsaka makatipid-tipid lamang ngayon sa street light. So yun ang planuhan ko niyan dyan sa sa Ligao na natapos na-install na sa 55 barangays ng mga solar lights, solar system. Ay di, uni naman nga sa street lights naman kung pwede nga na ina naman ang tawan taning panahon. Magastos din yan, di ba? Yung barangay illumination, magastos din yan. Kung yung solar na ngunya na babarakal, may mga mabakal kang kumbakuhali sa legit na supplier. Kung binakal-bakal mo sa naman sa online, anak ng tinapay andaling masira, andali mag-rumirom. Rumirom tolos, boss. Di ba? Ang plano ni ni Tainando Gonzales, ni Mayor Gonzales kan Ligao, hali duman sa sarong source ng solar system, ikabit through the wire nga kabitan mo nga pasiring duman sa mga kunyan, sa mga poste. Tangani nga na mantinido nga ang kuryente niya. Pwede man ang God, pwede man.
para po duman sa mga kababayan ta. Tapos nga maadalan kung, tapos siyempre, yan po pa ng pagkukonektar ka yan, dapat ara mo kung pirang load. Pirang load, ani kakarga mo. Pag nakwenta mo na, kung pirang load, di, apotong mo subuhay mo, kung pirang oras mong gagamiton yan, tanganing madidetermine kung pirang baterya, anong klaseng baterya magagamiton mo, tapos solar panel. Tapag dahil mo kunintada, may magka-problema ka, mag-restanti ka pa. Diba? At saka kung dahil mo makunintada, kung pirang oras ka, mong gagamiton iyan, na solar mo, na makasustenir bago magliwanag, di baka magkulang sa battery na i-store mo, na i-purchase mo. Kasi, di man madepende ang buhay ka mga ilaw mo sa baterya pagkabanggi. Pagkaldaw, walang question yan. Pagkaldaw, susaldan kan aldaw ang mapadalagan kan solar system mo. Pero pagbanggi na, baterya na ang kaipuhan mo. Kaya lang, siyempre, kwenta mo, pirang oras mo gustong gamiton yan. Duma na ma-determinar kung pirang baterya ang kaipuhan mo. Tapos, siyempre, duman ma-determinar kung pirang mana panel ang kaipuhan mo, tanganing ma-charge mga tugang sa imong baterya. Alright? Ayan po tabi, duman sa mga kababayan ta, magayon ini mga nangyayari, mga tugang ta. Sabi nga ni, ba kung imposible na maging talagang renewable energy ang Albay by 2030. Tapos target nga ni, baga sa national is at least mabawasan yung 35%. Pero digdi sa Albay, 100% ang gusto. And the cool na mga developments na nangyayari because may tinugutan na yung alternative, tinugutan na mag-explore, tinawanan ng permiso na mag-put up mga tugang, pag-gibo ng pag-aadal, as in mag-put up ng sarong wind power plant, dyan po mga tugang sa Piuduran. And then sa Ligaw, igwa naman in saro pang pag-aadal dyan, na pinag-autorisara nga ni kan lokal na gobyerno, wind power man. Diba? Diba? Pero sa mga exist ng mga solar, tapos naman sa Piuduran pala may solar pa, tapos may hydro pa. Matindi ang Piuduran, yun sabi ni Sir Larry, tulungaya dumaan. Ang pwede ngaya, nanahili ng mga potensyal sa solar. Dahil naman po itong hadit nindo, tabako naman sa dagat ibubugtak. Duman sa Bulod. Gara duman sa hasyenda ni, ni Chok Muna Alsuwa. Wagkatapos, igwa pa ngayang solar, farm, nagigibuon man duman. O baka duman man yan sa solar ni Chok Munta, 400 hectares itong yaon duman. May waso noon na piglawigang kambaka. Pagkatapos, igwa pa ng hydro na makakuhaan. Di tulo. Di ba? Pero dyan sa gigibon sa Piuduran, ang target yan is 500 megawatt para po sa wind power. Ang mangyayari, dumanda sa sa Libman, barangay Tanag sa Libmanan, sa Kamsur, nag-join sa muya sa programa kan nakaagig Sabado si Engineer Mer Ligaspi. And ang istorya niya, gusto ko lang ngayong i-share, na igwa ngayang ongoing na ngaya, ining proyekto na 1,500 megawatt na wind power, wind energy, duman sa nasambit na lugar, pasin sa may tangkong baka sa Libmanan. Yan sa Bulod sa taas. Ang naging problema may ngaya, so pagtransportar, kan blade, ka 30 meters da ang blade, kalaba. Di nag-testing ngaya kami, nagkadaragit niya sa muya, so mga nagsurunod sa muyang mga auto. Buda, grabe ang kurbado, yun mo, 30 meters ang laba. Kaya ang nangyayari, para ngaya dahil makaistorbo sa tinampo, naggibo sa nanimpier, duman sa Libmanan, duman sa Tanag, para duman na sa naidoong mga tugang sa paagi ng barko, itong 30 metros ang laba na blade, para po dyan mga tugang sa kunyan, sa turbina, kan wind power, dyan po sa Kamsurman, nagigibuon. Aboitis, ang nakakontrata duman na mag-supply ng turbina para dyan sa project na yan sa wind. So, sabi ko,
Yaong pala hindi kita talaga sa Bicol. Kadakol pala talaga itang potensyal. Di ba? Iguaning solar, na dahi pigbabakal, or aldaw nagsasaldang. Tapos igo kita ng mga hydro. Tapos igo kitang geothermal, na cleanest energy. Di ba? Na sana lang, mga tugang, mapakinabangan talaga kang Bicolano. Dua ang geothermal tadigdi, di ba? Meron tayong Bacman, tapos igo kitang Tiwi. Di ba? Ining Bacman is pigo padalagan na ikan EDC. Subsidiary ang kan ABCBN. Pagkatapos ining Tiwi, igo padalagan ng kan Aboitiz power, di ba? Di pagkatapos igwapang mga nagburot ako niya na magkakaiguan magbuburagtak ning mga solar farms diyan po sa San Miguel Island. May mga nagbirisita na. Garotulo, undo man na interesado na magbutak, nagbisita na. So sana magtuloy-tuloy na, tangani po na dakol na kitang enerhiya makuha. Magamit lamang ta. Kasi makahali na kita duman sa pigapod niya to mga tugang na kunyan na pagiging dependent sa coal-powered plant, taka ba ngayang nag-iguaning plantang siring kayan, di kita makakahawas duman sa tuyang commitment na magbawas kita ng carbon footprints, magbawas kita ng makatabang kita sa pagbawas kang init kang kinaban. Di ba? Sige lang, fight sa na kita, mga tugang, dahil sa napagrawrawan. Dangani na, and I think si Governor Rosal is very open sa mga arog manggaan na sistema. Di ba? Tangani na maging sagana kita sa power. Digdi po sa tuya pong palibot. Alright, mga tugang, duman sa mga kababayan ta. Ayan. May mga developments ko niya sa Santo Domingo, magiging maliwanag na dapong marayan Santo Domingo from Basud to Sentro. Ang sabi ni Mayor Bong Banda, nakakonsigir siya, nakahagad siya nin ayuda nin tabang kay dating Congressman Kito Uko na mag-provide ng mga solar lights na ibabugtak sa mga poste from Basud going to Sentro kang Santo Domingo. Binaba na, nagarabot na. Binaraba na kasudma so mga so mga poste tapos solar lights. Dracula, no? So, daing gastos po duman ang lokal na gobyerno, sabi ni Mayor Nomar Banda. Pero sigurado magastos nga kita kayo ni duman sa pedestal. So base, sumubugtakan mga tugang gaytong titornilyo bagaan. Tapos yung garang gagastosan ninda. So, anytime, garo ang target, garo niya na August. Magliwanag. Tama-tama ang pagpista, maliwanago na dyan. Maliwanago na pagpista para po duman sa mga kababayan ta. Alright, sayang day ko na kontak si Sir Alan na, si Sir Alan na, Imperial. Naka-offline si Sir Alan eh. Sir Alan, good morning. Sabi sa opisina nindo. So, First District Engineering Office, mga tugang, aron sa nasagap nating balita from Bubuit, sa ating mga Bubuit. May may dinunar na nasa 200 na mga kakian ang nakinabang. Mga school supplies, ipinanao. Mga tugang duman sa San Miguel, Barangay Rawis, sa Isla San Miguel. Tayo dahil po ito sukunyan. So na-identify ninda na pitawan nasambit pong ayuda, mga school supplies, as in electric fan para sa eskwelahan. Yung ganunan mo. Kundi dito makontak si Sir Alan para paistoryon tamanang kayo ni. Tapos nagtarnom sindaning mahogani para dahil balik eskwela program. Sana ba kung na mahogani tinanom nindo? Dapat so friendly, health friendly na mga kahawitan. Mahogani nga din. Sabi ko patanong bagan mo niyan ta. Na find out mga tugang kan DNR na ang mahogani
acidic ang dahon. Gigadan nga ka na sa palibot niya. Kaya madingan man nagdadapo no bayong dyan sa sa mahogany. Kaya dahil na yung pigpapatanom mo niyang kan dinar, including yung Jimelina, di ba? Ang pigpatanom na ngunyan so mga mga iba ng klaseng mga kahoy arog kang nara na medyo eco-friendly sa mga kababayan ta. Binag-roll out na mga tugang yung mahogany. Sana huwag na itanim natin. Tanganing mapangatamanan tan sa itong kapalibutan. Alright. Same with Jimelina, hindi na rin pinapatanim. Nakakasupsup ngayon kitubig. Sir-sup yan to. Kasi taranong tang Jimelina kito. Yan ngayang pwedeng gibon ng puste. Yan sa katamabagyo digdiyo sa Pilipinas. Anong nangyari? Dahil man nakapatubog itong suistritunon baga. Kiribang-kibang ang mga Jimelina na nagtulubo. Mga to, kita, maparos-paros din sa tuya. Pag binagyo, nagkakatiriko, mga tugang. Kundi ang problema na, so naapitan ang supply kan tubig. Kaya, dahil na ngaya kaan pag tanom, tanganing maging okay ngayaan sa tuya na palibot. Hindi po sa tuyang komunidad. Alright? Okay, mga tugang duman po sa mga kababayan ta. Yan ang mga nagkakape na po mga istorya nato dito po sa tuya pong palibot. Ngunyan pong aldaw na inining Lunes. At so mga dahi pong madumanan, halimbawa na may mga gusto nang relax, lalo kung weekend, pasyarin do po yan ako niyan. Ligaw City Highlands, na pigapod may ani pa rin mo na Switzerland of Ligaw. 3 years ago na dumanan ni na Chief Ramir pagali mining maunon ka ito duman sa hatchery, duman kami inagi ni nagagi kami duman sa bulod, duman kami buminala tapos tuminukad kami duman ni na Mayor Tainando. Magayon naman talaga sa itaas pero muna mas lalong guminayo na. Ito may mga plano na posibleng magbugtak naman ng mga pwedeng kakanan, di ba? Sa mga mabot na mga aldaw. Di ba gayon? Mga dugang, at least, sabi nga ni kayan, pag naong ka naman sa itaas, malipot, komportable ang temperatura, pagkatapos overlooking mo so duwang halangkaw na bulod, ang Mayon Volcano Buda Mount Masaraga. And then, hiling mo so kabilugan kan Ligaw City, asin mga pagtaraning hanggang duman mga tugang sa Bicol River Basin na minapasiring hanggang Camarines Sur. Ayos baga, puwerte yan, pangimati. Pasirin do yan, tangani po na ma-feel nindo na digdi palang salvay, kada ulit ang magagayo ng mga lugar, dahil pagsayangon po yan. Alright, mga tugang, time for me to pack up para po sa programa ko niyan po ng pagkaaga sa mga po sa pagdangog. Hello kay King Rinaldo, good morning. At saka sa kabos po ng mga Tagbantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines, para po bilog na tropa. Chief Ramir, si Kuya John Apulis, si Jerome Nico Martinez, sa newsroom, sina Shara May Liron, saka si Nicole Angloriani, si Jenny May Pigmamati. Tendo ka boss, thank you and God bless. Abaga na po masunod, Abaret alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly. Masunod na po yan. Piolo Pascual po.